sir. Anong island to? Balicasag. Balicasag. Nandito kami sa island na kung saan yung destination namin mga dre. So, dapat pa rin sa bangkero natin mga dre. Landred. Matayan. So sa dami ng bangka mga dre, wala kaming maparking ng mga dre. Dami oh. Crowded. Crowded Mga kapatid. Bakit kaya ganun? Ino ng tubig mga dre. Dre, wala ba mga sea urchin dito dre? Ala naman okay. Safe naman pala mga dre yun. Safe naman pala maglalakad sa ilalim naman. Wala naman pala mga sea urchin mga dre. So yun mga dre, so dahil wala kami mga parking ang mga dre yun, so makikitawid na lang kami sa may sa unang bangka mga dre yun. So magtagal kami doon kasi mapupunta kami doon sa may dulo na yun. Doon kami paparada na. Masyado nang malayo yun. So nag-decide yung bangkero namin na dito na lang, tatawid-tawid na lang natin. So shoutout pa rin sa dalawang bangkero natin. Lost sight of who I am, but right in front of me was the end. Hindi na tayo malaglagan natin. Pwede ba tapakan to? Baka mapagalitan tayo dito ah. Wala, dito lang sa Yun! So, nandito na tayo sa Pampang mga dre. Parents are both liars. I got gifts, but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is Yung mga dre, so nakababa na kami ng bangka mga dre. Pagbababa pala buhay. So pupuntahan namin sa cottage. a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors come. So yung mga dre, ito na yung cottage namin mga dre. So nandito na tayo. Wait a month 'cause they want presents inside. This year had me so mad. I've been bad, got cold at. Ano si Sarah, kaya ba? Sakit daw kasi yung binti niya si Sarah niya. Iniinda niya yung binti niya mga dre. It's not a Christmas. This is not. Salamat sa bangkero natin. Thank you. Thank you. Several bad puns later. Ang next activity natin mga dre is starting naman mga dre. Shoutout sa bangkero natin mga dre. Apo nyo ba to, sir? Okay. Shoutout sa mga bangkero natin mga dre. Apo pala niya yung nasa unahan mga dre. So ayun, simulan na natin mga dre. Yeah! The memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. Oh, birthday mo pala ngayon, boss! So yun, happy birthday sa bangkero natin mga dre, yeah! Batiin nyo naman ang happy birthday yung bangkero natin mga dre. Ayun, 65 na raw siya mga dre, yun. Dapat sir is nagse-celebrate ko ngayon. Oh, sir. Pero gabi sir kay. Ayun. Mamaya pa raw ang inom ni Ko lang budget to. boss. Ayun. Pasasalamat sa panibagong taon mga dre. Happy birthday pa rin sa bangkero natin mga dre. Yeah. Beti apo niya. Hi ka naman sa vlog natin, Dre. Ilan taon ka na ba, Dre? Ano ba regalo mo kay lolo mo? Birthday pala ni lolo mo ngayon. Alam. Mamaya, sigurado may regalo si Dre natin yun sa lolo niya. So yun, medyo malayo na tayo sa Pampang mga Dre yun. So, saan ba destination natin, boss? Sa Pawikan ta muna, sir. Okay, sa Pawikan. Tapos sa Pawikan, sir. So, hindi pa sa ibang area, sir.
isda o kurang. Okay, ayun. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas trees are higher. Dito na tayo mag-i-start. Okay, dito na raw yung spot nung ano, yung makikita yung turtle. Turtle, mga dre. Ayun, tumalo na si ano, isang bangkero na tayo, mga dre. Meron daw, meron na raw. So, ito na. Simulan na natin, mga dre. Magpawi kang viewing, pawi ka tayo, mga dre. Yo, what's up, mga dre? So, snorkeling naman tayo, mga dre. Tara, gila sa baba. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I've been bad, got cold at So yun, mga dre, napaka-exciting yung snorkeling natin, mga dre. Kahit papatay-patay yung camera. Kasi hindi ko alam kung bakit namamatay sa, ano, sa ilalim ng dagat, mga dre. Napipindot kasi nung ano, nung case na pang ano, yung COVID, mga dre. Memories I still remember. Then I became a man, lost sight of who I am. But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. Hello guys, welcome to my Tito's channel. If you are new here, smash the like button and subscribe. Make sure to hit the notification bell so you'll never miss a video from my Tito. We also have a Facebook page named Dre TV. The link is Dre TV X Looney Run. That's all for today's video. Stay safe everyone. Bye!